Ay, buhay. Isang araw na naman. So, dati, nung merchandiser pa ako, hindi naman ako namamlansya. Ngayon, nakabili pa ako tuloy ng plansya. Diyos ko po, dagdag gastos pa. Tapos, time consuming pa, nagpa-plansya. Dati, hindi naman ako namamlansya. Papasok na lang ako. Kukunin ko na lang yung nakahangil sa loob ng aparador. Ngayon, kailangan mo magplansya kasi nakakaya yung gusot-gusot na damit. No? Sa tanang buhay ko, kahit kung pumapasok ako, hindi ako nagpa-plancha sa school. Dito lang ako nagplancha. Kahit nung nagtrabaho ko sa Pinas, kasi lagi ang trabaho ko sa Pinas is production worker sa warehouse. So hindi mo kailangang mag-present ng magandang damit na hindi gusot ay na hindi planchado. Ngayon dapat planchado ang damit mo kasi nakakaya. So, ang hirap. Tapos gigising ka pang maaga. Kasi, i-check mo yung attendance ng mga grupo mo. Nung mga merchandiser na kapit mo. I-check mo kung yung mga ginagawa nila sa trabaho is okay ba. I-check mo pag may problema sila sa market. Pupuntahan mo. Tatawagan ka ng bisor mo. Tatawagan ka ng boss mo. Pag may problema ang mga merchandiser mo. So, ang hirap din. So, kala ko dati nun, okay na kasi tawag dito, team leader ka na, maganda na ang posisyon mo, mas masakit para sa ulo. Sabi ko nga, ayoko na sana. Kaso, wala ayaw nila At ayoko talaga sa totoo lang yung nasa bahay ka na, tatawagan ka pa. Pero, kailangan kasi, yan yung naatasang task sa'yo na bago. So, inshallah is maganda ang sahod. If you like this video, you can follow me on Facebook, YouTube, and TikTok. Thanks.